bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Marami pa siyang gustong gawin. Kaya imposibleng sumuko siya. Hi DJ Rocky. Isa akong silent listener sa programa mo. At halos lahat na yata ng storya ay napakinggan ko na. Kasi halos araw-araw akong nakikinig sa programa mo. And this is my first time nasusulat ako ng storya ko. I just want to share my story with a man na naging sobrang mahalaga sa buhay ko. Siya yung taong minahal ako sa kabila ng malubha niyang kalagayan. And it really breaks my heart up until now. Hindi ko pa rin kasi kayang paniwalaan ang mga nangyari. Habang sinusulat ko itong storya kong ito, hindi mapigilan ng mga mata ko. Ang bawat luha na gustong kumawala. Itago mo ako sa pangalang Ligaya. And this is my secret file. It was back in 2018 when we first met. Nagkayayaan kami ng mga kaibigan ko na mag-bar hopping. Kaya naman sumama ako. And since I was in my single era at that time, why not? So I joined. And then suddenly, yung kinakapatid ko na isang singer, ipinakilala ako sa isa sa mga kasamahan niyang nagbabanda. Itago natin siya sa pangalang Apyong. Etong si Apyong, mukhang shy type. Kaya naman, hindi kami gaanong nakapag-usap. Pero masaya naman kami noong gabing yun. Time passed. Nasundan ang yayaan. Well, masaya naman ako sa company ng friends ko at ni Apyong. Mararamdaman mo yung warm welcome. Kaya naman naging mas close kami ni Apyong. May times pa nga na after ng gatherings, etong si Apyong hindi ako pinababayaan. Kapag hinahatid niya ako, kulang na lang door to door. Kukontakin pa niyan yung kakilala niyang tricycle driver. Masigurado lang na maihahatid ako. At syempre, kasama siya. Kaya I always feel safe and comfortable with him. At dahil doon, mas lalong napalapit ang loob ko sa kanya.
Months passed, nasundan pa ng nasundan yung gatherings ng mga friends namin. And we all enjoyed. Nag-set up sila ng musical instruments para magkantahan. Practice dito, practice doon. Dahil bumubuo na sila ng banda. At si Apyong ay isa sa guitarist nila. Kaya ako, ayun, nanonood sa kanila. With matching palakpak pa. Kapag wala namang gathering with friends, nagtatawagan lang kami. Siyempre nandyan yung kwentuhan, asaran, tawanan, hanggang sa hindi na namin namamalayan ng oras. Hanggat hindi pa tumitilaok ang manok. Na naririnig ko over the phone kapag paumaga na. Actually, yun nga yung naging alarm namin kapag kailangan na naming matulog. So ayun, araw-araw ganun kami. Kaya uso sa amin ang load. May isang araw din nga na sumali kami ng friends ko bilang muse sa basketball. Hindi ako komportable nung araw na yun kahit pa kami ang nanalo. Pero hindi ko alam kaya nag-decide akong tawagan si Apyong for some reason. Ewan ko ba? Pero sobrang napapanatag ako kay Apyong. Meron pang ang isang beses na sumali naman kami ng kinakapatid ko sa isang pageant. Na-shock kami na nandoon si Apyong at yung isa niyang kaibigan na si Ison. By the way, mag-BFF pala sila. At hindi rin namin alam kung bakit nandoon sila. Para ba sumuporta sa amin? O para mang-asar lang? Loko rin kasi yung mga yun eh. Well, masaya pa rin naman kami. At mas naramdaman kong komportable ako. Kasi nandun si Apyong. So ayun, araw-araw kaming nagkukwentuhan. Hindi ko nga alam eh, pero hindi kami nakakaramdam ng sawa factor o pagkabagot. Kahit halos dinaig pa namin yung call centers kung mag-usap. Noong minsan kaming nagkausap ni Apyong, umamin siyang nalilink na siya sa akin. Pero sinabi ko sa kanya na halos kahihiwalay ko pa lang. Hindi pa ako ready mag-commit sa isang relationship. Nasabi ko rin sa kanya yung mga dahilan na for almost 4 years ay para akong nakakulong. Kasi bahay at eskwelahan lang ang routine ko noon. Kaya this time, mas lalo kong na-enjoy ang pagiging single ko. At netong panahong ito, ayokong masaktan siya at ayokong mawala yung friendship namin para lang sa isang relationship na wala namang kaming kasigarodahan kung hanggang kailan magtatagal. Fast forward year 2019. Ito yung taon na nalaman ko na may sakit pala siya. Nashock ako noong malaman ko kasi akala ko pinagtitripan niya lang ako. Pero hindi. Totoo pala. Sa best friend na rin niya mismo nang galing ang balita. Hindi ako makapaniwala. Kaya tinanong ko si Apyong kung ano yung mga bawal sa kanya. Alam mo DJ Rocky, naiinis pa nga ako kay Apyong kapag umiinom siya tuwing may gatherings kami. Well, beer lang naman tsaka konti lang pero para sa akin bawal pa rin yun. Bawal siyang magpuyat, bawal siyang magbabad sa phone. Pero ang tigas talaga ng ulo niya. Bawal siyang mapagod. Kaya kahit daw gusto niyang magtrabaho, hindi po pwede. May mga pagkakataon na nakakaramdam siya ng pagkaawa sa sarili. Pero kahit ganun ang sitwasyon, mas pipiliin pa rin niyang intindihin ang nararamdaman mo kaysa sa nararamdaman niya. At sobrang nagigilty ako ron. Kasi sa lahat ng pinaramdam niya sa akin, hindi ko man lang naisip na suklian siya. And then dumating na yung araw ng check-up ni Apyong. Sabi ko sa kanya, i-update niya ako.
Kung kaya't lagi naman niya akong ino-update. Maski nga maliit na detalye doon sa pag-e-examine sa kanya ng doktor, ikinukwento niya. Yung mga gamot na sobrang daming kailangan niyang inumin, na sobra ring nakakapanghina para sa kanya. Kahit pa nanghina na ang katawan niya sa mga gamot na iniinom niya, palagi ko lang siyang sinasabihan ng, laban lang. Kaya mo yan. Sa una lang nakakapagod lumaban, pero yung laban na yan, magiging worth it din yan. Kung ako mismo ay pinanghihinaan sa bawat paglaban niya, paano pa kaya siya? Na siya yung mismong nasa kalagayan na yun. Yung kailangan niya talagang lumaban para gumaling. DJ Rocky, hindi ko namamalayan. Pumapatak na pala ang mga luha ko. Alam ko namang matapang si Apyong. Tsaka ang dami pa niyang gustong gawin. Kaya imposibleng sumuko siya. Lumipas ang panahon, niyaya ako ni Apyong na manood ng sine. Tinanong ko pa siya kung ano ang gusto niyang panoorin. Sabi niya, Bumblebee. Yung Transformer, ang cute-cute lang kasi same kami ng trip panoorin. Kaya ayun, nanood kami, kumain sa labas, at umuwi. Yung araw na yun, one for the books. Grabe yung enjoyment na naramdaman ko. At dama ko rin na nag-enjoy siya. Kasi kakauwi lang namin noon. Nag-iisip na uli siya ng anong pwede naming gawin sa susunod. O ano yung pwede naming panoorin sa susunod. At habang pinakikinggan ko siya, sa mga gusto niyang mangyari, naisip ko lang na sana tuloy-tuloy na bumuti ang lagay niya. Kasi base sa mga naikukwento niya sa akin, hindi maiwasan na may ibang tumakbo sa isip ko. Hindi ko talagang kayang mawala siya sa akin. Kaso parang hindi umaayon ng tadhana para sa aming dalawa. At hindi ko alam kung bakit. Taong 2018, noong makilala ko si Apyong sa isang get-together kasama ang mga barkada namin na mahilig tumugtog ng musika. Nagsimula ang pagkakaibigan namin noon, na nauwi sa magdamag na gabi-gabing tawagan sa phone hanggang abutin kami ng umaga. Madalas din kaming mag-bonding kasama ang mga kaibigan namin. Kapag may mga contest, sumasali kami at nagpapakita kami ng suporta sa isa't isa. Kaso, nung time na yun, ay hindi pa ako handang makipagrelasyon kasi nasanay akong sa bahay at eskwelahan lang ang routine ko. At ngayon ko lang lubos na na-enjoy ang pagiging isang single. Ayoko rin noong umabot sa punto na magwakas ang friendship namin ni Apyong. Kung sakaling maging magkarelasyon kami at bigla na lang mawala ang magandang ugnayan sa pagitan naming dalawa. Pagsapit ng year 2019, tsaka ako nalaman na may sakit pala si Apyong. Ayon na mismo sa best friend niya. Kaya tinulungan ko siyang umiwas sa mga bawal sa kanya hanggat maaari.
Sa mga check-ups niya, sumasama ako para alalayan siya. Pati mga gamot niya. Alam ko kung kailan niya dapat inumin. Sa kabila nito, nagagawa pa rin naman naming lumabas at manood ng sine. O hindi kaya ay mag-bonding. Simula nung nalaman ko ang kondisyon ni Apyong, kinailangan talaga naming bawas-bawasan ang pag-iinom at pagpupuyat para hindi lumala ang kondisyon niya. Halos naman kasi dinaig pa kami o dinaig pa namin ang call center sa gabi kung mag-usap sa cellphone. At kapag may inuman ng barkada, nakikinig naman siya kapag sinasabihan kong wag na lang siyang uminom at magpahinga na lang. Siya naman pupunta sa kwarto niya. Doon magkukwentuhan na lang kami. Minsan naman magigitara siya habang ako naman ay kumakanta. Ayaw niya kasing kumanta. Nahihiya siya kaya ako na lang. Dan lumipas ang ilang araw. Bihira nang pumasyal si Apyong kila Ison. Ramdam na kasi niya yung sakit niya. Mas kailangan na niyang magpahinga. Ang sabi, kailangan na ulit ma-examine ang puso niya. Magka-chat kami noon at lagi kong inaantay ang message niya. Kasi gusto kong malaman ang kalagayan niya. Sabi niya, okay naman daw. Maintain lang yung gamot kasi posible namang madaan sa pag-inom ng gamot yung paggaling niya. Lumipas ulit ang ilang linggo. Kanya-kanya na kami ng mga ganap sa buhay. Madalang na ang mga gathering. Halos wala na nga eh. May mga araw namang nagkakausap pa rin kami. Pero hindi na talaga tulad ng dati. Minsan, may mga asaran pa rin, kulitan. Pero hindi na tulad dati na halos buong araw sa amin lang iikot ang asaran. Alam ko na gusto na niya ako noon pa. Pero alam niyang mas masaya ako sa pagkakaibigan na nabuo namin. Lalo na't hindi siya pwedeng makaramdam ng mga emosyon na makakasama sa puso niya. Kaya ayun. Mas napagdesisyonan kong wag na lang naming subukang pumasok sa isang relasyon. Natanggap naman niya ang desisyon ko, DJ Rocky. Year 2020. Halos madalong na kaming magkausap. Hindi na rin namin alam ang mga nangyayari sa isa't isa. Pero okay lang. Basta, may koneksyon pa rin. Para makapagkumustahan. Pero isang araw, bigla na lang akong in-unfriend ni Apyong. Umabot pa nga sa puntong binlock niya ako. Hindi ko maalala kung may nagawa ba akong mali. O may masama ako nasabi. Kasi ang tagal na rin noon. Pero kung ano man yun, gusto ko sanang sabihin kay Apyong na I am really sorry. Sorry sa lahat ng pagkakamali. O kung may nagawa akong ikinasama ng loob mo, kung ano pa yan, I am so sorry. Fast forward sa kasalukuyan. June 18, 2024. Sa kalagitnaan ng gabi, bigla akong nakatanggap ng tawag mula sa kinakapatid kong si Jen. Kinabahan ako bigla. Hindi ko maintindihan kung bakit. Sinagot ko yung phone. At hindi ako makapaniwala sa mga sinabi niya.
Wala na si Apyong. Patay na siya. Pakiramdam ko, prank lang ang lahat. Hanggang sa hindi ko na napigilan ang sarili ko na umiyak ng umiyak. Gusto ko sanang kunin ang pagkakataong ito, DJ Rocky, para sabihin ko kay Apyong ang mga tumatakbo sa isip ko. Para masabi ko sa kanya ang lahat ng hindi ko nasabi sa kanya nung nabubuhay pa siya. Apyong, hindi pa rin ako makapaniwala. Akala ko, napaglabanan mo na yung sakit mo eh. Kasi huli kong balita sa'yo, kasama ka ni Ison. Akala ko noon, okay ka na. Hindi ko alam nangihina ka na pala. Nakakainis ka naman, Pyong. Ang daya-daya mo. Sana pala, noon pa, hinayaan na lang kitang mahalin ako. Bakit ba kasi hindi ko sinubukan? Kahit ako na lang sanang nahirapan. Mapasaya lang kita sa kabila ng pinagdadaanan mo. Apyong, sobrang tapang mo. Ilang taon kang lumaban sa sakit mo. Alam mo, proud naman talaga ako sa iyo noon pa man. Feeling ko tuloy ngayon ang sama-sama akong tao. Hindi ko mabitiwan itong guilt na nararamdaman ng puso ko. Kahit ilang taon na ang dumaan. Pyong, I'm really sorry. 'Di ba ang dami mo pang gustong gawin sa buhay? Pero siguro nga, napagod ka na ring lumaban. Kasi alam ko naman kung gaano ka katapang. At hindi ka basta-basta na lang umaatras sa laban. Pyong, hindi ko alam kung kakayanin kong humarap sa'yo kasi hanggang ngayon, umaasa pa rin ako na makikita kitang nakangiti. Makikita kitang sobrang saya pero hindi na eh. Sobrang sakit. Sobrang sakit pala na makita kang nasa harapan ko na wala ng pag-asang ngingiti ka pa kahit kailan. Sorry nga pala ha. Kung ngayon lang ako nakarating, Pyo. Inintay ko pa si Jen para sabay kaming dumalaw sa'yo. Ilang araw na lang libing mo na. Ngayon din pala yung araw. Nasa ilang taon na nating naging magkakilala. Tsaka ako lang nakilala ang mga magulang mo. Kung kailan hindi mo na makikita, nakaharap ko na sila. Ipinakilala ako ni Ison sa mga magulang mo. Inspirasyon mo raw ako dati. Pabiro niyang sinabi. Bakit daw hindi mo ako agad ipinakilala? Sabi pa nga ng papa mo. Alam niyo ang daya niyo. Bakit ngayon lang kayo nagpakita sa akin? At habang ikinukwento ng papa mo yung dahilan ng pagkawala mo, nangingilid itong mga luha ko. Pabagsak na nga sa pisngi ko eh. Ang sakit lang isipin na ganoon ang pinagdaanan mo. Alam mong mababa yung chances of survival mo kapag inoperahan ka. Pero dahil nga sabi mo, gusto mong magkaroon ng normal na buhay, ay pinilit mo pa ring magpa-opera. Dumating na yung araw ng operasyon mo.
At doon, na cardiac arrest ka. Ang sabi, nirevive ka pa. 2 buwan ka pang nakaratay sa ospital. Wala kang malay. Nag-aantay ang lahat na mag-respond ka. Umaasang lahat na magiging maayos din ang lagay mo. Ngayon ko nga lang din nalaman na tinaningan ka pala na at the age of 35, pwedeng bumigay ang puso mo. At alam mo ba yung isa sa mga pinakamasakit na narinig ko habang nagkukwento ang pamilya mo? Gusto mo raw na magkaroon ng normal na buhay. May mga panahong hindi ka na pala umiinom ng mga gamot mo kasi ubos na. At hindi mo yun sinabi sa family mo. Ang narinig nila mula sa'yo, sabi mo raw, ganun din naman eh. Bibili tayo ng gamot, ang mahal-mahal pa. Hindi na ako iinom ng gamot. Hindi rin naman ako mauoperahan. Pyong, ang sakit-sakit. Ang sakit na isipin na ganun yung pinagdaanan mo. Yung gustong-gusto mong maoperahan kasi sabi mo nga ayaw mo ng pasukan ng kung ano-ano sa lalamunan. Sabi mo mas gugustuhin mong may ilagay sila sa katawan mo na kung ano-ano kesa naman sa paulit-ulit lang na test nila sa'yo. Then after 2 weeks mo sa ospital, naidilat mo ang mga mata mo pati labi mo. Pero sa 2 buwan na namalagi ka sa ospital, wala na silang narinig na boses. O kahit isang salita man lang galing sa'yo. Maski nga mga kamay mo, hindi mo na raw maigalaw. Hanggang sa lumipas ang mga araw, hindi mo na kinaya. Tuluyan ka ng pumanaw. Noong una kitang matanaw ulit, pakiramdam ko nangihina ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung kakayanin ko bang humakbang papunta sa iyo. At sa tuwing lalapit ako sa iyo, nangingilid ang mga luha ko. Ilang taon ba naman tayong hindi nagkita? Oo, nakita na kita ulit. Kaso nakahimlay ka na. Wala nang buhay. Kahit ang tagal na nang huli tayo mag-usap, pakiramdam ko parang kahapon lang tayo huling nagkausap. Nagfa-flashback sa akin ang lahat. Eto na, makakapagpahinga ka na. Alam ko, napagod ka na sa ilang taon mong pakikipaglaban sa sakit mo. Isang araw na lang bago ka ihatid sa iyong huling hantungan. Hindi pa rin nagsisink in sa akin. Na wala nang tatawag sa akin ng Mami Joy. Sorry ha. Kung wala ako sa mga panahong ako naman ang kailangan mo. Sorry kung hindi man lang kita naalagaan. Sobrang sakit na yung taong napamahal sa akin. Wala na. Apyong, hindi kita makakalimutan. Ikaw ang taong naging comfort zone ko. Ang taong rumispeto sa akin. Ang taong pinahalagahan ako.
Ang taong minahal ako ng tunay kahit sa maikling panahon lang. Mahal na mahal kita, Pyong. Hanggang sa kabilang buhay. DJ Rocky, hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat. Muli, ako si Ligaya. At ito, ang aking secret file.